Raima. Ay, good morning sa inyo guys. Annalisa. Prepare lang ako ng breakfast. Good afternoon. Ate P, hello. Hello. Malakas ba boses ko? Hello sa inyo guys. Ayan. Nagpe-prepare ako ng breakfast ng amo ko din. Magbe-breakfast din ako. 17 people. Thank you sa inyo guys. Jessa. 21 people. Thank you sa inyo guys. Ganda ni Ate Ping. Thank you. Mag-prepare lang ako ng breakfast ha. Wait lang. Working people. Thank you guys. Thank you sa inyo guys ha. Morning. Ano ko sa ilaw. Yung ilaw ko. Hindi pa nagpe-breakfast ang host. So, kadidilat lang kasi. May laman ba ito? Masyadong, masarap ang tulog. 'Di ba? Pipino.
Magluto ako ng breakfast, Sisikoy. Mag-breakfast muna. Halo, halo, halo. Halo, halo. Breakfast ng amo kong lalaki. Egg. Egg. Dito nga natin. Ang pangit. Ano talaga yung yung camera? Ay, yung ilaw. Beans, magalat shout out. Good morning. Yung mo, lagi kong hindi ko naaabutan yung premiere mo. Salamat, Beans. Dalawang bread na brown bread. Wait lang guys ha. Sa kabila. Breakfast ng host.
Breakfast tayo, guys. Lee, thank you. Breakfast. Oh, ganda nung ano niya. Minsan, no. No. Kain tayo, guys. Kape. Red. Samuli. Samuli ko maliit yung isang ano. Tapos, fry egg. Nagprito din ako, guys, ng egg ko. 2 egg. Sisikoy, nasa work na ba ikaw? Kain tayo. Aryan. Kain tayo, guys. Thumbs up po. Wala kang breakfast? Pinanghali ako ng gising. Aga ko nang may laman ng bibig. Salita, ano? May love shout out Asian people. Thank you. The bodyguard. Thank you. Ano lang to, guys? 1 hour lang. Habang nagbe-breakfast lang ako kasi after nito, nagkukudkud na ako. Nakakahiya naman, nasa CR ako. May sumabit. Wilson, thanks for coming. Good morning. Coffee. Salamat, Wilson. Paano ba paglagay dito ng ano? Kasi yung isa kong ano ba? Ginutom. Lagyan ka ng ano, ng moderator, ano. Pwede maglagay dito ng moderator, di ba? Ito sisi ko mas masarap, oh. Yung ginawa ko kagabi. Ano siya? Nagla-live ka kagabi. 'Di ba nandun ako sa live mo, nawala ako. Kasi yung amo ko pa naiutos, nagbe-bake ako nito. Sa mid, masarap siya. May almond siya. Tapos mayroon siyang ano, pistachio. Basta masarap siya. May ginawa akong video kagabi, nagbi-video pa ako kagabi, kaya medyo na-busy talaga ako kagabi sa live mo. Masarap siya. May nagawa na ako dating ano, ganito. Pero mas like ko to. Beans, pahingay ng kalabasa, at saka pato, lalagyan ko ng, ito ang tinapay dito, mahaba. Lagyan ko ng ano, ano ba yung mahaba? Masarap sa patola. Miswa. Ang sarap nito, sisikoy. May nagawa ako dati nito. Kasi itong ano na to, yung ano niya, ang tawag nito, nakakalimutan ko na ano yung ano ko ba? Yung samid niya, matigas kasi talaga siya, pero ito yung texture nito mas masarap kaysa dun sa una. Kaya nagustuhan ko siya. Kaya na-busy ako kagabi. Hindi ko pa napo-post, i-premiere ko siya. Hindi nga masyadong maganda yung pagkaano ko kasi yung amo ko parit-parito. Siya din ang naghiwa. Imbis na hihiwain ko na, hiniwa niya, o diba? Kaya ano,
Pero masarap siya. Mag-egg tayo. Paano pa makakain yun, di ba? Yung egg ko, medyo naturuka. Ayan. Thank you sa inyo, guys. Yung kakain ako, yung kape ko, nalagay ko doon, no, ang layo. Di ba? Ba't napunta doon? Mag-aral lang ako, guys. Salamat sa inyo. Update lang yan. Sino ba sa team bodyguard? Hindi ako kasi phone, sira eh. Sira. Naka-off. Ang hirap kumain. Sisikay ang eggnog. Josel, thank you. Salamat sa inyo lahat, guys, ha. Team Senior Gamers, thank you sa inyo, guys. Kumakain ako, nag-aapura ako, di ba? Kasi tanghali, no? Alas 9 na, wala pa ako naumpisahan. Alam mo, Sisi Koy, sabi ko kagabi, tulog naman na tong naka-live na to. Hindi na kumikilos yung paa. Tulog ka na. Ako din, inaantok na din. Nakatulog din ako. Di ba? Tapos, pag ako pa naman nakatulog ng maaga, sabi ko, hindi naman na nagtatampi sa akong paan itong babae na to. Sabi ko, nakatulog na to. Ako din, higab na rin ako ng higab. Natulog na din ako. Bitot, saan? Ang ingay ko talaga, no? Pag ako pa naman nakatulog ng maaga, yung mata ko, maga pa din, oh. Ba't ganun? Hindi talaga mawala yung maga ko. Lagi siyang maga. Maganda pala yung sisikoy. It feel good on my feet. Because my feet are so fit. Maano pala yun? Ano? Hindi ko siya ma-gets. Bitot, ano yan? Meme Bear, thanks for coming. Good morning. Heaven people, thank you sa inyo, guys. Narayuma. Nataba ko. Ako din sisikoy. Ang binti ko. Ako kasi matanda na ba? Kaya ako hindi lang yung binti. Alam mo ba pag umaakyat ako,
Hanggang sa kwarto ko sa 3rd floor. Hinihingal ako yung ang sakit sa binti. Bitot, sign that you are heavy. Ano ba yung mga English niyo ba? Pero ang dami ko na nakaan. Ako din sisi ko, gusto ko din mag-loose. Pero, paano? Usapan loose. Loose ang damit. Ano ba tawag nito? Marami ako loose ang damit. 14 people, thank you sa inyo guys. Alam mo sisi ko, yung ano, sa uniform ko, yung binti ko, putok na. Pag naupo ako ng ganito, yung binti ko, naputok na sa pants. Alam mo yun? Dati may ininom ako ng slimming coffee. Medyo pumetong konti. Kaso nung huli na, sumasakit na yung ano ko ba, yung balakang ko. Kasi need daw noon inom ng tubig. Inom naman ako ng inom. Hindi ko alam. Tas may ininom din ako ng juice. Yung juice nga na yung bibitot, katulad ng yung kasabang juice doon sa inanong ano, yung ang tawag nito. Yung sa sabon, 'di ba may juice 'yun? Uminom din ako noon pero hindi ako hiyang. Nagmanas naman ako doon. Pero ang dami-daming ang dami-daming Ingat si Koy, nasa train ka na pala. Alam mo ang pero yung mga kasama ko hiyang, ako hindi. Gusto kong magganon. Ingat si Koy ah. Ba't ang hirap magpapayat? Hindi ka naman pwedeng hindi kumain, nagwo-work ka. Di ba? Nag-work ikaw, hindi man pwedeng magpapayat ay gutom. Be careful on your trip. Vince Boy, pahinga ng kalabasa at saka ng ano ba yun? Patola. Sa siguro sa edad, may gusto akong isubukan yung yung ano ba yun? Yung coffee siya, pero hindi ko siya gusto ko talaga mag-lose ng konti. Kasi nahirapan din ako. Pero ayoko naman yung as in napayat ako. Yung lang, bawas konti lang. Bawas konti lang ba? Diba? Basta, bitot, ano pang papayat, bitot? Bakit yung iba, may edad na pero mga sexy pa din, no? Ano daw?
Forgiveness. Don't eat today. My wife is no rice and fruits. But beans, hindi ko kayang walang rice. At saka, grabe yung work ko dito. Alam mo ba, pagdating ng 12 o'clock, basta maabutan ako ng 1 o'clock, na hindi pa ako kumakain ng rice. Alam mo, Vince, nangangatog ang nangangatog ang mga binti ko, yung katawan ko. Nagaano siya, yung nangungurog. Nanghihina ako, pagka gano'n na pakiramdam ko, dali-dali na ako nang kuha ng rice, kakain na ako. Not missing from bimbang talaga, Beach Boy. Hindi ko talaga kaya. Sino yung katulad ko na pagka hindi nakakain ng rice, nangungurog? Nangungurog ako. Pero yung kasama ko, si Dayang kakain lang yun ng tinapay. Tapos kakain siya ng, minsan mga alas 5 na, kakain ng rice. Ako hindi ko kaya yun. Bukod sa nangungurog ako, sasakit yung ulo ko. Kakasakit ang ulo. Kaya hindi ako pwede na walang rice. No rice, then egg and children. Bibitot? Ano ba yung bibitot mga English niyo, bibitot? Tapos na ako. Ay, may kalahating oras pa. 32 minutes pa lang. Parang ang bagal ng oras. Mabilis lang ako kumain talaga. Ang dami ko nang nakain, di ba? Ay, bibitot, nag-practice ka na ba? Ha? Parang naano na ako. Masarap siya na kaso masyadong matamis kasi may siya, may condense. Just the left coffee out of mine. Mag-work na naman ako, guys. Ganito buhay ko, guys. After ng breakfast, maglabas na muna ako ng... Ay, parang ang laki naman ng ilong ko. Pag ko nga. Parang ang lapad. Hindi ba pwedeng pag ganun? Patayin nga. Tingnan nyo nga, may ilong ba ako? Side view. Nabuang na naman ako. Tapos na ako, guys. Ang tagal naman ng oras. Coffee. Gusto ko yung coffee. Ewan ko kung ano mas maganda, yung juice o yung coffee na pampalos. Palos. Ito na naman tayo sa los. 7 people. Thank you sa inyo, guys. Ang hirap, no? Ang hirap talaga ng mataba. Tamsak po, Ate Ping, Jofel. Thank you. Salamat sa inyo, guys. Ako'y kinikilig. TikTok, hindi na ako nakakapag-TikTok, Ate Johnny, Coffee Beans.
Jofel. "30 minutes pa pala, ang tagal naman. Wala na akong time. Ako'y magwo-work na guys. Paano ba ito?" Tingnan mo si Sikoy ha, tingnan mo oh. Pag naupo ako, nakaganon siya oh. Tingnan mo oh, yung ganito ko. Oh, super laki. Super laki. Oh, di ba? Ano to? Mantika? Taba ko talaga oh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang laki ko, no? Oh, mantika yan, guys, na ano siguro. Ang lapad ko, Vince, no? Ano pa pampasexy? Zumba? Alam mo, Vince, tamad ako mag-zumba. Kasi, di ba, pag nag-zumba ka, need mo ng tuloy-tuloy yun. Pag na-stop ka, lalo kang tataba dun, di ba? Di ba ganun yun, Vince? Tapos, pag kayong galing ka naman sa work, sisi ko yung 6, di ba? Pag galing ka naman sa work sa gabi, ano, tinan mo braso ko hita na, oh. Pag galing ka naman sa work sa gabi, tamad naman na ako, pagod na ako. Pagod na ako sa trabaho, kaya wala na akong time mag-ano. Zumba? Hindi ko talaga kaya yun. Good morning, host. Co-official. Ano, Jain? Yok ba yan? Thank you sa iyo. Good morning din, new friend. Iwan ka ng bakas, iwan ka ng bakas sa ano ko para mabalikan kita mamaya. Isa lang yung ano kong pony, hawak. Thank you, thank you. Lagyan nga kita ng ano, lagyan kita ng damit. Wait. Kasi para akong ano, umano tuloy yung tiyan ko. 10 people, thank you sa inyo guys. Ang ano ng mata ko, Ping, stay happy. Yes, happy always. Yung bang sisikoy, yung gusto ko ba yung ano, yung pag nagsuot ako ng damit, yung walang bako-bako ba? Bako-bako yung likod ko, yung ano ko, alam mo yun? Jennifer, thank you. Yung walang bako-bako, yung tapos ito, ang laki talaga, oh. Oh, buti, wala pa pawis, hindi pa tayo ano, wala pang ano yan. Mag-work parang, thank you. Init. Yung buhok ko, tingnan mo. Inano ko, blower ko kasi ang hirap siyang ano, mahirap siyang, kahit tag-init, binoblower ko siya bago bumaba. Ang hirap niyang ipatuyuin tapos pagpapawisan kapag dating sa work. Accept naman si Sikoy. Ano daw? Sikoy dyan eh. Enjoy life din. Lagi na nga lang akong Boss Beans. Uy, may ano pala, may napansin ako, 'di ba? Sino ba 'yung Sir Jess? Yung isang Jessie, yung GC, ano ba 'yun, yung lagi nagpupunta sa live natin si Sikoy, sino 'yun? Yung Jessie, yung nagkakanta sa akin na ano ng kung di ka pa aakit sa iba, ay akin ka pag di ka pa paakit sa iba. Sino ba 'yun? Yung isang ano, yung lagi napunta sa live natin? Jess. Sino 'yun? Jessie din siya eh.
Sisi ka dyan eh. Enjoy. You're still beautiful, Lavender Francis. Thank you, Gian. Gian ba yung pangalan niya? Good morning, Sir Benz. Balikan kita mamaya, Jain? si yung nagpunta nung yung nag-akyat din nung birthday ko. Yung tawa tayo ng tawa. Sino yun? Jessie nga. Lalaki siya, si Uy, 10:30 na. Hindi pa ako nakakagawa. Kaano mo yun, Sisi Kuy? Friend mo yun eh. Si Jessie. Hindi ko talaga siya maalala. Pulik. Si Man, hindi. Si yung taga dito din sa Middle East. Roland. Nakalimutan ko. Basta Jessie din siya, Sisi Kuy. Tapos akong kumain, guys. Yun lagi siya nagla-live, hindi si Jessie Blue. Hindi siya. Yung pag naglulukuhan tayo, nakikiride din siya. Si yung tuwing Friday nagla-live siya. Naalala mo yung birthday ko na hindi si Jessie Blue. Lagi din siyang kumakanta sa live natin. Hindi ko na siya nakakita sa'yo, kahit sa'yo. Baka umuwi na ng Pilipinas. Yun, lagi nga niloloko nyo nila, Ninang. Yung sinasabi nyo na kalab team ko. I don't know who. Hindi mo maalala. Kaano mo yun eh? Jessie. Lagi ko nga pag nababasa ko, 'di ba, minsan ang mata ko, 'di ba, mali-mali. Naaano ko sa kanya si Sir Jess. Yes. Yung basta naaalala ko sa kanya, nakanta niya nilagay sa akin, inaano niya yung yung kanta na aking ka pag di ka paaakit sa iba. Alala mo yung Bibitot? Alala niyo yun nung birthday ko na naka-red ako? Loading? Ako din loading. Hindi nga. Kasi lagi ko nakikita yun sa mga live natin. Ngayon hindi ko na siya nakikita, Bibitot. Hindi si Sir Jess. Si Sir Jess, alam niyo naman yon. Basta every Friday, kasi nandito din siya sa sa Saudi. Uy, kumain ka na, Sisikoy. Mag-breakfast ka na. Balikan niyo sa live ko. Basta yung kumakanta ng ganun sa akin.
Pahula ko ngayon sa live sa ano ko. Oy, kain ka na ng breakfast, Sisikoy. Ako'y ano na lang, 15 minutes. Ano na ako, guys. Ako'y mag-work na din. Thank you sa inyo, guys. 9:20 na. So, wala pa akong nagagawa. Seven people. Thank you sa inyo, guys. Paano ko yan sa inyo? Bella, good morning. I'm still in the Middle East. Boss Bim. Andiyan ba si Boss Bim? Bibitot. Igi. Oy, nag-practice na ba kayo? Para ang hirap ng stick ng ninang ko, no? Parang hindi ko kaya yun. Oy, sige na, work na ikaw, Sisikoy. Thank you much. Thank you. Pa-end na din ako. Pa-end na ako, guys. Ano na lang. Nagkuha lang ako ng ano lulutuin. Karne. O, di ba? Tapos ito, pag-iisipan ko kung saan. Hindi yan. Ay, sa akin pala kasi hindi ako nakain ng karne. Ganyan ako bago ako mag-start. Kailangan ibabad ko. Bye all. Bye Sisikoy. Thank you much. Work na. Thank you. 6 people. Pa-end na din ako guys. Anuhin ko lang ng 1 hour yan ha. At ako'y mag-work na din. Si Boss Bim at Tiping. Hindi siya. Hindi si Boss Bim. Bibitot. Hindi. Yung JC nga. JC ang pangalan, hindi ko alam kung sino. Basta nakalimutan ko siya, basta as may JC siya. JC yung name. Balikan niya sa ano ko, balikan niyo sa live ko. Tapos, sa live ni Sisi ko Juni nandun yun. Pahula ko nga sa inyo yun, kung alam niyo. Bye na, bye. Ay, bye na Sisi ko Juni. Work na ikaw. At ako'y mag-work na din. Be careful, Sister Johnny. Pahula ko yun, Bibitot. Huwag kang tawa-tawa dyan, Bibitot. 9:30 na, wala pa akong nagawa. O, diba? Bye-bye. Tapusin ko lang ng 11 hours na lang. Ay, 11 hours. Minutes na lang pala, guys. Mag 1 hour na ako.
Let's go. Live together now. Tayo yung magwo-work na wala pa tayong nagawa. So, tapos na tayo mag-breakfast. Ngayon ko sa mga inyong mga patamsak, guys. Mag-practice na yung mga kasali sa dance. Kasi, ilang days na lang. Pero hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dun sa dance na yon. Paano mo practice? Kailangan mo practice. Guys, sino ba yung mga ano ba tawag nito? Sino yung mga kalahok? Kalahok? Diba? Ano yun? Malalim na Tagalog yun. Sino yung mga kalahok doon sa mga padans na... Sinong mga kalahok sa paligsahan? Sinong kalahok sa paligsahan ng dance floor ng ninang ko? Ano daw? Dapat ay mga gamit mo mga ano kasi si ninang mo ang may ano, okasyon. Yung mga malalim na Kailangan malalim na... Kailangan malalim na Tagalog ang gamitin natin ito eh. yung mga katagang mga malalim. Eh parang ang pangit ko ngayon bibitot. Hindi na ako maganda ngayon. Bakit pumangit yung face ko? Face ko talaga. Init. Pinagpawisan talaga ako. Naka-automatic pa rin siya. Oo, ganun pa din. Nag-ano siya. Naka-automatic talaga. Ano siguro ni Lolo yan? Baka. Kasi may viewers kang... Ano yung tiyan ko na. Masyadong nabusog ako ba? Bakit? Ano ba kinain? Kumain ako nung egg. Tapos sa muli. Tapos kumuha ako nung ginawa ko kagabi na samid. Parang ang bigat tuloy ng katawan ko ay ng ano ko ba ng tiyan. 8 minutes to go. Ang haba na ng hair ko, oh. Hair. Pwede na pantakip sa aking utong. Bibitot, oh. Oh, di ba? Pang na sa utong bitot, oh. Oh, malapit na ang Di ba bitot, kasali ka doon? Kasali ka doon, bitot? Ha? Ang pangit bitot, oh. Ang dami ko pa naman na puting... Hindi na talaga natanggal yung pasok ko. Hindi. Mahirap magpaputol dito, mahal. Ako lang ang nagpuputol, sariling sikap. Kasi tinatamad pa akong magputol, bitot. Gusto ko putulin yung hanggang dyan, oh. Pang ano na pala sa to? Pang ano na sa utong, pwede na pala ako bitot mag-live na walang may pantakip na ako sa utong, oh, ganyan. Siguro dami kong viewers nun bitot, no? Yung wala kang saplot, tapos takpan mo lang yung utong. Parang ang pangit ko, parang ko ngayon, parang tumanda ako. Parang naging 56 na ako. Nabibitot. Parang ang pangit ko ngayon. Need ko talaga ng uminom ng pampaganda. Ikaw lang bibitot nakarinig nun, ha? 3 lang tayo dyan. Sino kaya yung 2? Kasi, matanda na kasi kaya, nag-4 tuloy. Hindi ko talaga uminom na Bakit parang ang pangit ko ngayon? Parang hindi ako parang hindi ako in love.
hirap talaga pag hindi in love, pangit, no? Pero pag in love, nakakaganda, di ba? Di ba, Belay? May makeup, mag-work ako, may makeup. Zuna, Habi, India, thanks for coming. Hey, from India. Thank you, thank you. What are you doing? Talking. Sabi siguro yung buang man to eh. You remember me? No, not remember you. Visit. Natulog. Nabuwang ako. You remember me. Remember you. Tingnan mo tuloy. Tumano tuloy yung puro man talaga ako kabuangan, no? Sabi siguro yan. Loko man to, pinuntahan ko na to. Uy, hanap nyo nga ako guys ng ano para ma-inlove ako, para gumanda-ganda ako. Kasi alam ko pag kayong inlove nakakapagpaganda eh. Isa pa yun. Pag hindi ka inlove, hindi na talaga, wala na. Belay. Nangangati yung ano ko. Init. Ako'y mag-ano na, mag-work na talaga ba? Ipusod ko na yung buhok ko ba? Lumayas tuloy siya, oh. Sabi niya, napikon yun. Sabi niya, loko man tong ano na to ba? Loko man tong... Ano naman ginawa ni Timay doon? Ay, magawa na naman siguro siya ng Diyos. Puro pula nga. Kay linis-linis ng ano bago ka umakyat. Pag baba mo, lahat. Mag-work. Mag-work na tayo, guys. Three minutes more. Mag-work na tayo, guys. At tayo ako'y yung wet po ko kailangan pag nag-work ako yung buhok ko nakataas kasi ang pawis. Ang daming sagabal ba sa buhok? Ang daming sagabal sa buhay ba? So, ponytail lang natin siya ng ganyan. Yung parang inday na inday talaga ang labas natin. So, inday man talaga tayo ba? Pinagpawisan ako sa kabuangan ko na naman today. Kahapon ba yung nakanta kayo, nagtamsak ako, Belay, kayong dalaw, kagabi ba yun? Kahapon. Kayong dalawa ni Mosang. Kasi pag nagpapakita ako sa inyo ba, hindi ako maka-steady ba na ano, tapos yung maanuhan ko kayo ng ano, kasi alam nyo naman ako ba may nagtandalagas na ang buhok ko ba. Pag naumpisa ko kasi ng daldal sa live nyo, pag may work kasi, diba? Mahilong na dyan ko. Sabi siguro na ito buang. Ay pumasok na Indiano nawala na tuloy. Sa kabuangan ko. Hindi siguro pupunta dito sila parang uplet dahil pag nandun ako parang malit ang pisngi ko. Pero malalaki pa rin ang katawan ko. Di ba? Layo-layo ka konti. Oh. O yan, ulit ka. Huwag mo i-ganon ng braso mo para hindi makita na malaki ang braso mo. Huwag mo ididikit sa
Huwag naman ganyan. Masyadong halata. Di ba? Wag mo lang ididikit. Yung bang nakaganyan lang siya. Wag mo ididikit kasi na ano siya. O, tingnan mo. Maliit. Di ba? Maganda ako guys pag malayo, no? Hmm. Kailangan pala, pag nag-live ako, gano'n nakalayo. Oo, ganyan lang. Para yung hindi ka malaki tingnan. Sexy tignan. Tapos nakaganon ka na. Ganyan. Sino pa ba nandiyan? Nabuwang na naman to si Jamila. O, si Pink pala. O, di ba? Hindi ko na malaman kung anong pangalan ko. Ang dami niyang pangalan. Pati sarili ko, hindi ko alam kung anong pangalan. Kailangan pala nakaganon lang ako, malayo. Oh. Bibitot, oh. Uy, ayan na, bibitot. Pa-end na ko, bye, bye. Bye, guys. Kailangan daw bitot, malayo ako para hindi masyadong halatang chubby. Tapos nakaganon ako. Sige nga, bitot. Maganda ba, bitot? Kasi pag malapit ako, masyadong, yung mustra yung pagkataba ko. Natatay tuloy ako. Miss Esperanza. Aga akong nabuwang. O, diba? Ganyan lang dapat. Kailangan wala bibitot ganyan. Ayan. Huwag mo ididikit lagi. Bibitot, pag nasa live tayo, remember me. Ate Pring. Yung braso. Yun na yung konti. Huwag idikit. Huwag Huwag idikit. idikit, tas lumayo yung konti sa camera. Oh! Aray ko, buti wala yung mga basher ko dyan. Si Calvo lang naman ang basher mo. Buti wala akong basher ngayon. Patay. Si Alvo talaga wala. Wala na, hindi na napagkita. Pero pag ganyan, parang sexy man ako, pag malayo. Kaya nga dapat malayo. Huwag ka masyadong malapit sa camera. Para hindi nalata. Di ba? Parang pag malayo, parang sexy ako, O, yan. Ganyan lang dapat. Kailan pala, ba ito pag maglalaro, pag ganun-ganun lang, ano? Oo. Problema na, hindi mo naman mabasa yung mga nagko-comment. Mababasa yung mga comment. Sabi na, nabuwag mo talaga si Ate Pingo. Tapos ganun-ganun natin yung konting natin bitot. Ikaw lang naman bibitot ang nandiyan. Ganun natin konti para kunwari sexy talaga. Di ba? Tapos, screenshot mo bibitot. Ayoko na. Babay na talaga. Bye. Nabuang lang ako ba? Bye na. Kasi ako yung mag-work na. Naka 1 hour na ako. Thank you sa inyo, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you all. Bye. Love you. Puro talaga kabuangan.